Naghahanap ka ba ng masarap at affordable na Filipino comfort food? Tara, let's go na dito sa R&V Bulaluhan Session, located dito sa Floridablanca, Pampanga. Nandito tayo ngayon sa Floridablanca para matikman ang kanilang bestseller na beef bulalo. This beef bone marrow soup is a true Filipino classic at isa to sa mga binabalik-balikan dito ng mga customer nila. At hindi ko na rin pinalampas na matikman ang isa pa sa mga pinagmamalaki nila sa kanilang menu, ang kanilang balbakwa. Another comforting dish na siguradong magugustuhan mo. This slow-cooked beef dish is packed with flavor. Sobrang malasa ng sabaw at literal na melts in your mouth talaga ang balat ng baka na ginamit nila dito. Mas try din itong kanilang bacolod, chicken inasal at pork barbecue, all served with their tasty carrot rice. Pa sa classic Filipino dish na siguradong magugustuhan mo dito ay ang kanilang OMG manyaman chicken adobo. Available din sa kanilang menu ang pork sisig. Meron din silang fried chicken na siniserve dito na siguradong papatok sa panlasa ng inyong mga bagets. Meron din silang available na goto na perfect for a light and satisfying. They also offer silog meals, pares overload, rice bowls, noodles. Meron din silang mami at lomi and variety of drinks na siguradong ma-enjoy mo. And open din sila 24 hours at pwede nyo rin isama ang inyong mga fur babies dito. Pang concert king and queen ang boses mo ay pwede ka rin mag-video ka dito. Kaya kung nagkikrave ka ng masarap na bulalo, beef balbakwa at iba't ibang Pinoy comfort food, punta na dito sa R&V Bulaluhan Session. Enjoy mga senyora, mga tana!